apektado na ang operasyon ng sikat na Northern Blossom Flower Farms sa bayan ng Atok Benguet nabalot kasi ng smog o smoke fog ang paligid nito dahil sa forest fire sa kalapit nitong bundok sa bahagi ng Kabayan ayon sa Kabayan MDRRMC far under control na ang sunog pero may dalawa pang active forest fire ang binabantayan sa bayan ng Itogon at Bukod sa loob lamang ng unang dalawang buwan, 73 forest fires ang naitala sa buong Cordillera, pinakamarami sa Benguet at Mountain Province. Dahil sa sunod-sunod na insidente ng forest fires, bukod sa BFP at Philippine Air Force, tumutulong na din ang United States Agency for International Development sa pag-apula ng forest fires. We solicit the assistance of uh uh, US aid no uh, so sila yung very active na tumutulong sa atin they are here again to uh, to see kung ano yung magagawa nilang tulong sa atin in terms of uh, uh, equipping our fire firefighters and our volunteers And of course, yung kailangan na kailangan natin yung training no? kasi they are experts in forest fire. Hiniling ng USAID na magsumiti ang BFP car ng listahan ng mga kailangan nilang personal protective equipment para sa firefighting. Magbibigay pa ang USAID ng technical assistance at pagsasanay sa forest fire suppression sa mismong nagaganap na sunog kasabay ng heli bucket operations. Inaasahang mas mapapalawak ang kaalaman ng mga firefighters sa Cordillera sa pag-apula ng forest fires. We were kind of joking about mirrors. They work really well. Uh, even with the haze, you can see a mirror flash from from two kilometers away uh, like big paper panels because it's really easy to see something bright fluorescent lay that out next to where you want the drop and that way your pilots know the the precise spot that the firefighters on the ground are looking at Sa mga isinagawang imbestigasyon ng BFP, lumalabas na kaingin ang pangunahing dahilan ng mga sunog sa kagubatan. May mga natuklasan din na sunog dahil sa bonfire at kahit pagsusunog ng basura. No, dito nga sa atin, may mountainous area nga. ano. And we need to hike one hour para ma-reach namin yung tuktok ng bundok and then magha-hike pa baba para ano magmapping operation ano Mahigit 1000 hectares na rin ang nasunog sa kabundukan sa Cordillera kaya naman apila ng DENR na maging alerto ang komunidad lalo na ngayong nararanasan ang El Nino na dahilan ng pagiging susceptible ng mga kabundukan sa sunog Itong mga burning ng mga garbage as much as possible sana wag na lang ihukay gumawa na lang gar garbage pit uh, tabon na lang. Lori Balegan para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.